Ladies and gentlemen, behold the Booty Festival, Tatan San Juan! Fought by my granny, Hi, I'm Peter, chaplain from New York. I'm here to win your heart and give everything my love. Just say yes, Minerva, and I'll bring you to America. Granny is so guapo and yummy. Sakbat ni Pedro, nagagit na. Putput na't pinagayat ko, amoy na ta Minerva, ubing tapay kayat ka. So nga pangasim sa pusong batam. Masino ti pilyak hang kumay amo, isumasapol nga na kay Tiang Duelo. Magarawit kay Triburi. Masino pinagaget, isuntot pilyak. Pinasino na bintas, suntot na sa... Yes, Peter, make it right. Pasok mo ang muli, sika, pala na ka. Pala ka ron. Just yung nawag kasi ito. Oh my By this time, I will win. Well, of course it's me. Sa kabarog, kinabed. Kasla mayat nga dwa, ni madalig lang ta. Loko detoy ah. And the winner is... Peter! Minerva! Bigyan na! Nagkita kayo sukat ni Peter ta aramid ni Pedro! Aramid ni Pedro deta! Ano? No! Don't know, mommy! You are not talking with my ako! You